elective position. So with that, let us begin. Representative Sarate is recognized for your 10-minute opening statement, sir. Maraming salamat, Mr. Chair. Magandang umaga sa ating kagalang-galang na Chair, sa ating kagalang-galang na Senate President, Senator Tito Soto, sa lahat ng ating mga resource persons, sa ating mga bariyong kawani ng pamahalaan. Magandang umaga po. Mr. Chair, maraming salamat sa imbitasyon ng inyong komite para mabigyan kami ng oportunidad na masagot ang mga walang basihan na akusasyon laban sa amin at para makundina ang malawakang red tagging at terrorist tagging na ginagawa sa kasalukuyan, lalo na ng mga nasa security sector at ang mga galamay nila. Nagpapasalamat din kami, Mr. Chair, sa inyong public pronouncements na kami ay bibigyan ng patas at parehong panahon para makapaglahad ng aming mga posisyon, kasama na ang aming mga resource persons. At sa inyong public assurances din, nagpapasalamat kami na hindi po ninyo hahayaan na ang inyong komite ay gagamitin bilang isang behikulo para sa mas lalo pang mga paninira na walang basihan at walang credible na ebidensya. Mr. Chair, ang aming pagdalo sa pagdinig na ito ay hindi lamang para pasinungalingan ang mga walang basihang akusasyon laban sa amin, kundi para manuwil din na accountability at ilahad ang mapanganib na epekto ng red tagging sa mga aktivista, sa miyembro ng oposisyon, sa mga kritiko ng pamahalaan, at maging sa ordinaryong mamamayan. Masama at mali ang red tagging at nagre-resulta ito sa mas matindi pang paglabag ng karapatang pantao, kagaya ng pagsampaan ng mga gawa-gawang kaso at extrajudicial killings. Itong nakaraan, Mr. Chair, naging malawakan at sentro ng mga red tagging at terrorist tagging ang mga miyembro ng Makabayan Bloc, ang mga progresibong organisasyon katulad ng Bagong Alyansang Makabayan at iba pang mga personalidad. Pilit kaming iniugnay sa terorismo. Ito ay isang malaking kasinungalingan. Bilang mga mambabatas ay ginagampanan lamang namin ang aming mga sinumpaang tungkulin ayon sa ating saligang batas at iba pang mga batas. Tahasan kong sinasabi sa komiteng ito, Mr. Chair, na hindi ako miyembro ng Communist Party of the Philippines, hindi ako rebelde, at hindi ako miyembro ng National Democratic Front of the Philippines. Tahasan ko rin pinasisinungalingan na ang aking partido, ang Bayan Muna, ay creation at kontrolado ng Communist Party of the Philippines. Ang Bayan Muna at ang miyembro ng mga Koalisyong Makabayan sa House of Representatives ay mga lehitimong mga partido na naniniwala sa paglahok sa parlamentaryong pakikibaka para sa pagsulong ng mga reforma at pagbabago sa ating lipunan. Sa katunayan, Ginoong Pangulo, mula noong 2001 na ang unang lumahok at nanalo ang Bayan Muna at hanggang sa ngayon ay mayroon ng 4 na party list ng Koalisyong Makabayan at 6 na kinatawan sa 18 Congress. May pagmamalaki po namin na isa kami sa mga pinakamasigasig at aktibo sa pagtutulak ng mga mahalagang mga panukalang batas at mga reforma na tutugon sa mga kahilingan at kahingian ng ating mga mamamayan. Kabilang na dito ang mga sumusunod na mga panukala na naging batas na sa kasalukuyan. Ang Republic Act 9504, tax exemption for minimum wage earners. Ang Republic Act 10653, tax exemption of 13-month pay and higher bonuses. Republic Act 9653, the Rent Control Act of 2009. Republic Act 10969, or the Free Irrigation Act of 2000, or Free Irrigation Service Act. Republic Act 10931, the Universal Access to Tertiary Education. Republic Act 10929, the Free Wi-Fi, Public Wi-Fi Law. Republic Act 11210, ang 105 expanded maternity leave. Republic Act 11037, ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. RA 10366, the accessible polling places for persons with disabilities and senior citizens. RA 10368, the Human Rights Victims Reparation and Recognition Act. RO 10609, the Protection of Students' Rights to Enroll in Review Centers Act.
Ang RA 10639 na very common ngayon, Mr. Chair, no? Yung Free Mobile Disaster Alert App o tinawag din ito ng iba na Colmenares Law. RA 10653, the increased ceiling for tax-exempt benefits. Ang Republic Act 11036, the Mental Health Act. Ang Republic Act 1148, Kalusugan at Nutrisyon ng mga Nanay Act. The Anti-Trafficking in Persons Act. The RA 9262, Anti-Violence Against Women and Their Children. RA 9710, Magna Carta of Women. RA 11058, Occupational Safety and Health Law. RA 9406, Reorganizing and Strengthening the Public Attorneys Act of 2007 at marami pang iba. Ang mga kongresista ng Makabayan Bloc din, Mr. Chair, ay nasa top 10 din sa most legislative proposals sa House of Representatives. Subalit sa kabilang banda, maraming mga trump-up cases na rin ang isinampa sa mga kinatawan ng Makabayan Bloc at ang mga ito ay binasura ng Korte o ng Department of Justice dahil sa walang batayan at walang matibay na ebidensyang inihain. Kasama na dyan ang mga kaso na isinampa noon sa tinatawag na Batasan 6 noong kapanahunan ng dating Pangulong Gloria Arroyo. Ang mga kasong kidnapping, child abuse, human trafficking, disqualification sa COMELEC at iba pa. Sa inyo pong narinig, Mr. Chair, nangunguna po tayo sa pagtulak ng mga isyong mga mamamayan, patulad ng reformang agraryo, national industrialization, pabahay, social pension, education at iba pa. Nilalabanan din natin, Mr. Chair, ang matinding korupsyon at maging ang isyo ng pork barrel system na alam naman natin mismong ang kagalang-galang na chair ay tinututulan din mula sa pool. Ito rin ang mga usapin na kahit na ang pamahalaan ay umaamin na dapat matugunan kung gusto nating matapos na ang mahigit 5 dekada ng armadong tunggalian sa ating bayan. Subalit, Mr. Chair, sa halip na unawain at igalang ang mga naging papel namin bilang mga kinatawan ng ating mga mamayan sa loob ng Kongreso, ay naging subject kami ng mga trump-up charges at matinding red tagging at terrorist tagging. Dapat matigil na po ito at panagutin ang mga may pasimuno nito. Kung mamarapatin ang ating kagalang-galang na chair, minupungtahe po namin ang ganitong daloy ng aming presentation. Ang una pong magsasalita ay si Ginoong Teddy Casino, ang Bayan spokesperson, to speak on red tagging and its implications. Susundan siya ni Atty. Nery Colmenares, ang chair ng Koalisyong Makabayan, who will discuss the allegations against us, and he will present statements and evidence in rebuttal. Sasamahan po siya ni Atty. Jobert Pahilga, who is online, who will also rebut the allegations made by Mr. Celis. Susundan po siya ni Ms. Cristina Palabay, ang Secretary General ng Karapatan, to speak on the experiences of victims of red tagging and terrorist tagging. Sasamahan po siya ng mga biktima na katulad ni Ms. Clarissa Ramos, who will give a video statement, Brandon Lee, an American citizen married to a Filipina, who is also a victim of red tagging, at ni Dr. Jim Lindo, isang medical practitioner from Davao City. Susundan po si Ms. Cristina Palabay, ni Ms. John Salvador, ang Secretary General ng Gabriela, who will also read their statement on the issue of red tagging. Magbibigay din po ng video testimony si Robert Lonzaga, na isa namang chairperson ng Kadamay Pandit. Pagkatapos po ay susundan siya ni Sister Mary Jan Malansan, also a victim of red tagging, who will also give her statement. After them, darating na po si Representative Sara Ilago, Kabataan Party List. She will also speak on the effects of red tagging on her person as well as on the sector that she represents. Finally, Mr. Chair, after the presentation of our colleagues, I will then make a summary and present some recommendations for the consideration of the Group Committee. Meron din pong ilang mga resource person tayong naimbitahan, katulad ng mga representante ng Commission on Human Rights. Andyan din si Dean Antonio Lavinia, na kung maaari po ay mabigyan sila ng pagkakataon ng komite na makapagpahayag kahit sila ay nasa online. Yun lang po ang aming pambungad na panalita. Maraming salamat, Mr. Chair. Maraming salamat. Meron ka pang 30 seconds, Rep. Kaloy. Secretary Esperon and whoever else would like to make an opening statement, you have a total of 10 minutes. Please proceed. The Senate President,
Vicente Tito Soto, the chairman of the Defense Security, Peace, Reconciliation and Unification Committee, Chairman Panfilo Ping Lacson, resource persons present, magandang umaga po sa inyong lahat. We are honored to be here again in this very important hearing. We are glad that the members of the House of Representatives that have been earlier invited and their colleagues have decided to finally attend this face-to-face interaction under the auspices of the Senate, specifically under the Committee on National Defense, Security and Peace, Reconciliation and Unification. We have again come in full force, Mr. Chairman, but today we have asked our witnesses, all former cadres of the NPA fighters, to take the front seats. They are at the right side. We have another 8 who are on standby at the Claro MREC Hall, and all over the land from Mindanao, Visayas, and Luzon. There are other former rebels who are on standby, ready on call to testify. Many who are in there, and they are in the different posts where they used to fight. From the security sector, we have on standby Secretary Lorenzana and Secretary Anyo, who will join us by YouTube online. We have here with us the representative of the Chief of Staff, the Deputy Chief of Staff, Vice Admiral Eric Kagawan. General Parlade will be on virtual, will join us online, and other senior officers are also joining us online. Our cluster chairpersons in the National Task Force LCAP will be online also, together with their members, to be ready to be resource persons once called upon. Mr. Chairman, we have an 8-minute opening statement to be presented by the Director General of the National Intelligence Coordinating Agency, who is on Zoom to complete our 10 minutes. Please allow him to share our screen. General Monteagudo, Director General Monteagudo, please come in. To the Chairman and members of this honorable committee, good morning. We thank the committee chairman for giving us another opportunity to debunk the allegations of red flag and expose the true connection of the CBP, MPA, NDF with various front organizations, including the Makabayan Bloc in Congress. In compliance with the honorable chairman's order during the committee hearing, we respectfully present our witnesses and submit pertinent documents. We hope that our witnesses will be given time to give their testimonies. Please allow me to briefly state our submissions. On the connection, to propose sa koneksyon ng Makabayan Bloc sa CPP and NDF, meron po kami mga testigo, si Mr. Jeffrey Celis, alias Ka Eric, na dating CEGP, anak bayan at bayan, si Mr. Noel de Gaspi, Ka Noel, at si Ms. Lolita Tocan de Jesus, Ka Loli, na dating kadamay. Meron po din tayong additional witness, si Mr. Joy James Sagino, alias Amihan, dating anak bayan at kabataan party list, na magtetestigo tungkol sa koneksyon ng party list sa CPP-NPA. At si Lady Desiree Miranda, alias Kashe, na dating anak bayan at kabataan party list member. At si Kamax, who is a former NPA, will likewise give his testimony on Bayan Muna party list connection with the CPP, NPA, NDF.
At to corroborate po ng mga statement ng ating mga testigo, but we are also submitting documents. Ang isa dito ay mga dokumentong nakuha sa mga search warrants o sa mga operations. Basahin ko po ang ilang dito. Pulong ng Pambansang Konseho, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan, an excerpt of which reads as follows: ang paglahok sa Senado at pag-alyansa sa mayor na partido ay nagbigay ng makabayan ng karanasan at kasanayan para masumuro sa darating na halalan. Bago ang halalang 2010, nagkaroon ng karanasan ang mga progresibo sa halalang 1987 sa ilalim ng Partido ng Bayan. Sa pang dokumento ang Electoral Campaign Plan, January na 2019. Pangkalahatang gabay sa pakikibakang elektoral. This document contains statement which reads, gamitin ng panahon ng kampanyang elektoral para palawakin at konsolidahin ang baseng masa at ang lokal na kasapian ng partido sa kanayunan at kalunsuran. Isa pang dokumento, plano para sa pakikibakang elektoral ng East. This document contains statement as follows. Ipirmis ang makinarya ng KPL, Kabataan Party List yan, at iba pang POPL upang palawak ang kasapian ng KPL at iba pang POPL ng mga NDMO o National Democratic Mass Organization sa panahon ng halalan. Mabilis na magtayo ng mga samahang masa, alyansa, chapter at mga POPL na pamumulan ng mga bagong aktivista kasapi sa partido at kadre ng partido. ED Notes contains excerpts. Quote, malaking usapin sa buo bilang sa urban at mass movement ang paglilinaw sa usapin ng Neolib. Maagang nagsulat si JMS o John Masison dyan, pero ang pick-up ng Red Movement kung paano yan lalabanan ay di matalas na nagagawa. Yung sa electoral ay may defined line. Kahit natatalo, tuloy-tuloy tayong lumalaho. Larangan yan ng pakikibaka. Senado na lang ang wala. At saka presidente. CPP Founding Chairman also issued a mensahe sa pakikiisa sa Asambleya ng Pagtatag ng Makabayan. And quote, pinupuri at binabati ko ang bayan muna, Anak Pawis at Gabriela sa pagsisimula ng pagbubuo ng Makabayan bilang koalisyon ng mga partido para sa pagkaisahin ang malawak na masa ng mamamayan at makilusing. Unquote. On the use of the CPP-NPA front organizations such as Anak Bayan, LFS and Kabataan to recruit and radicalize students to become NPA terrorists, the following will give their testimonies. Mr. Christian Sabado alias Ka Chan Chan, Ms. Ivy Ann Corpin alias Ka Marge or Ka Ives. Isa pang dokumento na isubmit namin sa komite ay ang programa ng Solar, which contains excerpts that reads, ipagpatuloy ang makasaysayang tradisyon ng kabataan, masiglang ipaguyod ang pagpapadala ng paparaming voluntaryong aktivista at kasapi ng partido para lubahok sa armadong pakikibaka ng mga revolusyonaryong gawain ng kanayunan. On the CPP's control of the Act and Gabriela and the Makabayan Party List, submitted our season statements directing, in essence, the Act and Gabriela to participate in the party list. For Act, season said, inihikayat ko kayong ipagpatuloy ang seryosong pag-aaral sa posibilidad na magbuo ng partido ng mga guro para sa party list. Relatedly, season called on the Gabriela to consolidate the victories of the women's movement in the electoral struggle and raise this struggle to a new and higher level through Gabriela Women's Party. On the use of the CPP-NPA front organizations to solicit funds, we have Ms. Jacqueline Ilaco alias Lala and Dato Lito almost former members of the 20 seconds. on the 10 use of seconds. NDF funds sa Lugtungan Mindanao Interfaith Service Foundation and TRIPS schools for the IPs. Bay Magdalena Ilagan and Awing Apuga and Dato Joel Mahusay will give their testimony. On the use of NDF run schools to train IP instructors for the NPA. Thank you. Thank you, Director General Aguilar. A former student of Sorry, your time is up. Giovanni Diaro, Jolan Tigainon, Diolita Diaro, and Lily Tigainon will give their testimony. Your time is up. To give his testimonies that Bayan Bloc representatives are CPP party. Yeah. Director General Monteagudo, you may resume
your presentation or your opening statement on your time later. No? But in the meantime, your time is up. So we'll now hear from the representatives of the Makabayan Bloc to make their presentation and rebuttal of the hearing last November 3. So please proceed now. You have 2 hours to do so, uninterrupted. Mr. Chair, may we ask that former Congressman Ted Castillo be recognized. Go ahead. Your time starts now. Thank you, Mr. Chair. 2 hours. Thank you, Mr. Chair and Senate President and the members of the committee. I would like to thank the committee for allowing me to participate in this very important hearing. Tulad po ninyo, nais ko rin ng paglilinaw sa usapin ng red tagging at kung paano ito nagiging banta sa karapatan at seguridad ng ating mamamayan. Lalo na ng mga tulad namin naghahangad ng makabuluhang pagbabago sa ating gobyerno at lipunan. I am here to represent the Bagong Alyansang Makabayan, an umbrella group of national democratic organizations, including among others, Gabriela, Kilosang Mayo Uno, Anak Bayan, the League of Filipino Students, Alliance of Concerned Teachers, and other organizations that have been repeatedly labeled as front organizations of the CPP, NPA, NDF by the NTF-LCAC, particularly Generals Esperon, Parlade, Anyo, NICA Chief Alex Monteagudo, and PCOO Undersecretary Lorraine Badoy. I am also here in my personal capacity since my name was mentioned in the last hearing by one of your resource persons, Mr. Jeffrey Celis. Mr. Chair and members of the committee, sa nakaraang testimonya ni Mr. Celis sa kapulungan ito at sa napakaraming mga pahayag niya sa media, social media at iba pang forum, sinasabi niyang ako ay miyembro ng CPP at kung gayon ay kalahok sa armadong pagpapabagsak sa gobyerno at mga kaugnay na iligal na gawain. Sinasabi rin niya ang bayan at mga organisasyon sa ilalim nito ay mga front organizations ng CPP, NPA, NDF, nagre-recruit ng NPA at bahagi ng armadong revolusyon. Ito rin po ang paulit-ulit na sinasabi nila Yusek Badoy, General Parlade, at iba pang opisyal ng NTF-LCAC. Ito ang pinapakalat nila araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa napakaraming mga fake news sites sa internet. Nandito po ako para sabihin wala itong katotohanan. Isa po akong aktivista. Kumikilos po ako sa legal at parlamentong pakikibaka para sa panlipunan at demokratikong reforma. In pursuit of my advocacies, be it higher wages for workers, climate change, or lower power rates, I have always worked within the bounds of the Constitution and our laws. I am not engaged in the armed struggle. I do not support or espouse the violent overthrow of the state. And I do not recruit for the New People's Army or any armed group. Hindi po ako rebelde, Mr. Chair. Hindi po ako terorista. At hindi po ako front ng mga rebelde o terorista. Ako po ay isang aktivista. It is true, Mr. Celis and I were student journalists in the College Editors Guild 29 long years ago, but to name drop me just to bolster his stature as a self-confessed CPP insider is both malicious and unfair. Marami na pong nangyari mula nung nag-cruise ang landas namin ni Mr. Celis. Ako po, nanatiling aktivista, naging congressman ng 9 na taon, at bumalik sa Parliament of the Streets. Si Mr. Celis po, kung paniniwalaan ang kanyang storya, nag-NPA, sumuko sa gobyerno, pinangalanan ni Pangulong Duterte na involved sa illegal drugs. Tapos ngayon ay ahente na ng NICA at star asset ng NTF-LCAC. Hindi ko po alam kung anong pagsusubaybay o pananaliksik ang ginawa niya sa buhay ko para ako ay paratangan niya ng kung ano-ano. Wala naman po siyang pinapakitang ni isang katiting na tunay na ebidensya liban sa mga self-serving statement niya. Mr. Chair, my accusers have failed to provide any document, any incident, or any piece of competent, admissible, and credible evidence to prove their allegations against me.
What they churn out are all sweeping and unsupported assumptions, unsubstantiated accusations, aimed to discredit me, my advocacies, and the organizations I work with. Nilalagay po nila sa peligro ang buhay ko, gayon din ang aking pamilya. Ang talagang kinakatakot ko, Mr. Chair, ay mangyari sa akin ang nangyari sa mga kaibigan kong si Randy Malayaw, kaibigan din ni Mr. Celis yan, Sara Alvarez, Jory Porquia, at marami pang aktivistang pinaratangan nilang komunista bago pinatay. Mr. Chair, ito po ang panganib ng red tagging. Pararatangan kang komunista, terorista, communist front, o kasabwat ng mga komunista upang ikaw ay takutin, patahimikin, dumisan ng iyong pangalan, palabasing sangkot ka sa mga illegal na gawain, at iset up sa mga gawa-gawang kaso o mas matindi para bigyan ng katwiran ang iyong pagpatay. Karaniwang biktima nito ay mga aktivista na naglilingkod sa mga mahihirap at inaapi, miyembro ng oposisyon, media, mga kritiko at hindi sumasang-ayon sa gobyerno. Mr. Chair, red tagging is guilt by association with our accusers playing the role of judge, jury, and executioner. Pag nired tag ka, siyempre pag-iinitan ka, matatakot ka, at mas gugustuhin tumahimik ka na lang. It is this chilling effect on our people that kills democratic participation and healthy debate on issues of public concern. Mahalagang pansinin natin na sa kanyang testimonya at mga video interviews, inaamin po ni Mr. Celis na ang kanilang mga akusasyon ay hindi makakatayo sa korte. Kaya nga daw dumudulog sila sa Court of Public Opinion. Kasama na po itong Senate hearing para daw ilantad kami. In other words, Mr. Chair, this is nothing but trial by publicity, with the Senate, unfortunately, serving as their biggest platform today. Hindi na po bago ang red tagging, red baiting o communist witch hunting. Ginawa na po ito ni Hitler in Nazi Germany, ginawa ni Senator McCarthy sa US, ginawa ni Suharto sa Indonesia, ginawa din ni Marcos dito sa ating bansa. Isa pang talamak sa pag-red tag ay yung gobyerno ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa ilalim ng pamumuno ni Army Chief at kinalaunang AFP Chief of Staff Hermogenes Esperon at mga general niyang katulad ni Jovito Palparan at Eduardo Anyo, mahigit 1,000 aktivista at mga miyembro ng progresibong party list organizations at cause-oriented groups ang pinatay o dinukot ng mga hinihinalang militar at suportado nilang mga paramilitary at vigilante groups. Bago sila pinatay o dinukot, halos lahat ng mga biktima ay ni-red tag. This is well documented, Mr. Chair. Let me quote the findings of UN Special Rapporteur on Extrajudicial Summary or Arbitrary Executions, Philip Alston, who visited the Philippines in February 2007 to investigate the killings under the Arroyo administration. Ang sabi po ni Professor Alston, may dalawang dahilan ang malawakan at sistematikong pagpaslang. And I quote, "The first cause has been variously described as vilification, labeling, or guilt by association. It involves the characterization of most groups on the left of the political spectrum as front organizations for armed groups whose aim is to destroy democracy. The result is that a wide range of groups, including human rights advocates, labor union organizers, journalists, teachers unions, women's groups, indigenous organizations, religious groups, student groups, agrarian reform advocates, and others are classified as fronts and then as enemies of the state that are accordingly considered to be legitimate targets. The second cause is the extent to which aspects of the government's counterinsurgency strategy encourage or facilitate the extrajudicial killings of activists and other enemies in certain circumstances." And Mr. Chair, ito mismo ang ginagawa ngayon ng NTF-ELCAC sa pamumuno ng kanyang Vice Chairman na si General Esperon, na siyang AFP Chief of Staff nang nag-imbestiga si Professor Alston. Pero mas matindi po ngayon.
Hindi na lang komunista ang tawag sa amin, terorista na. Umabot na po sa antas ng kahibangan ang pagre-red tag nila. Noong September 2018, ilang araw bago ang malaking rally sa Luneta, isinangkot po kami ni Nooy AFP Deputy Chief of Operations General Antonio Parlade Jr. sa isang umano'y Red October plot. I'm sure the senators have heard of this. Ayon sa kanya, itinatag daw ng CPP-NPA ang isang grand coalition para pabagsakin ang gobyernong Duterte, kasama ang Liberal Party, ang Magdalo Group, ang mga anti-Duterte coalitions tulad ng Movement Against Tyranny, Coalition for Justice, at Tindig Pilipinas, at 11 universidad at kolehiyo sa Metro Manila. May kasama pa hong isang paaralan na hindi naman nag-i-exist. Kasama din daw ang mga labor groups, mga student activists, mga lumat organizations sa Mindanao. This preposterous and ridiculous plot was obviously meant to subject us to trial by publicity, establish guilt by association, and spread outright lies and intrigue to sabotage the September 21 rally and paint the president's critics as destabilizers. Ganyan din po ang nangyari sa amin noong February 2006 nang pinasuhan kaming 6 na party list congressmen noon ng rebellion ng Interagency Legal Action Group. Dinismiss po ito ng RTC ng Makati at pinagalitan pa ho ng Korte Suprema ang Department of Justice at si Secretary Raul Gonzales sa pagpapagamit nito sa political agenda ng administrasyon. Mr. Chair, red tagging is not only aimed to silence dissent and discourage people's participation. It is also part of the military's cyber operations to demonize, terrorize, neutralize, and kill suspected insurgents. Ang problema po, mga hindi armadong sibilyan ang biktima dahil kami ang madaling targeting. Human rights groups have documented at least 328 activists and ordinary civilians killed in this kind of counterinsurgency operations. Kasama na ho dyan si Malayaw, si Echanis, si Alvarez, si Portilla, mga human rights lawyers katulad ni Attorney Ben Ramos at Anthony Trinidad. Yung 14 na magsasaka sa Canlaon City, 9 farmers in Sagay City, all killed in joint PNP-AFP anti-crime operations. Meanwhile, 2,596 have been illegally arrested and 973 arrested and detained, many on questionable grounds, with the arresting police or military unit routinely planting evidence to make it appear that they are armed combatants. This includes the 57 arrested in a crackdown on the offices of Bayan, KMU, Gabriela, and the National Federation of Sugar Workers in Bacolod City last October 2019. Kasama po doon sa inaresto yung mga drivers and mga driver po at konduktor ng Ceres Lines na nag-meeting lang sa opisina ng KMU. Also arrested that day were 3 activists in the Manila office of Bayan, including Reyna May Nesino, who was denied the right to care for her baby River until she died. Ang sabi po ng NTF-ELCAC, ang mga organisasyon namin ay front organizations ng CPP-NPA dahil daw may mga aktivistang nag-NPA. Ang hindi po nila sinasabi, Mr. Chair, karamihan ng mga aktivista nagiging dedicated public servants, mga government officials, abogado, huwes, congressman, senador, at ang iba ay nagiging official pa ng military at police. I'm sure here at the Senate, many of your staff members were former activists themselves. Hindi kaya dapat mas tawagin kaming government front? Sa katunayan, nung panahon ko po sa College Editors Guild, kahit po mga editors ng The Core, ng PMA, miyembro ho namin. Napaka-active po sila sa pag-attend ng aming mga conventions at journalism seminars. Siguro ho, matataas na rin ang posisyon ng mga kasama namin noon sa CEGP na galing sa PMA. Most likely they are top officials today. Pero ang tanong, bakit nga ba nagiging NPA ang ibang aktivista? Ito po ang simpleng sagot. Dahil nais nilang lunasan ang mga problema at hinaing ng ating mamamayan at marahil hindi na sila nasasapatan sa kayang ibigay ng kasalukuyang sistema. Perhaps they find the legal parliamentary arena to be insufficient in their quest
for democracy, social justice, and national sovereignty. Marami ring napapabalitang namumundok dahil sa halip na mabigyan ng hustisya, ginigipit at pinag-iinitan pa sila ng gobyerno. Halimbawa na ho dyan yung mga biktima ng human rights abuses, yung mga inagawan ng lupa, o mga aktivistang hinahunting ng mga pulis at sundalo sa kani-kanilang mga komunidad. In all these instances, Mr. Chair, the decision to take up arms is not an organizational decision. It is a personal choice dictated by their own experiences and political and ideological consciousness. Ang sabi pa ho nila, kung hindi kayo fronts ng mga komunista, bakit ayaw niyong kondinahin ang armadong pakikibaka o ang mismong CPP, NPA, NDF? Ang sagot ko po ay dahil kinikilala namin na ang kanilang mga ipinaglalaban, just like the Moro National Liberation Front, who is also taking up arms, the Moro Islamic Liberation Front, kanilang pinaglalaban ay nakaugat sa mga makasaysayan at lehitimong hinaing ng ating mamamayan. Hindi po masasamang tao itong mga ito, Mr. Chair. Sila po ay mga kapwa Pilipino na nais din ang pagbabago. Halimbawa, tunay na reforma sa lupa, pambansang industrialisasyon, pagrespeto sa karapatang pantao, pagbuwag sa pork barrel system at mga political dynasties, pag-iit ng soberenya sa West Philippine Sea at sa buong bansa. Ito po yung mga bagay na dapat lamang ipinaglalaban. Sa halip po na kondinahin sila at ang kanilang pakikibaka, hindi ba mas mabuting pakitunguhan o engage natin sila para sa paglulutas nitong mga suliranin ng ating bayan? Kaya nga po napaka-importante para sa amin ang peace talks. How we wish that the government and the CPP, NPA, NDF can agree to work together to address the roots of the armed conflict. As a last point, Mr. Chair, let me just say that all these accusations have been made before. Mahaba na po ang listahan ng kasong dinismiss ng Korte, mga piskal, pati ng Commission on Elections, and we can provide you a list. The latest case to be dismissed was filed by the parents of some activists who were prodded by the NTF-ELCAC to file a case. What did the government prosecutor say? Let me quote the DOJ resolution signed by Assistant Prosecutors Garcia and Antay and approved by Senior Deputy State Prosecutor Fabulon and Prosecutor General Contento. And I quote, in fact, their allegation, the complainant's allegation, that an akbayan recruits minors to become members of the CPP, NPA, NDF remained unsupported by any evidence and would not suffice to determine the existence of probable cause. There is also no evidence presented showing that an akbayan is the recruiting arm of or somehow connected to the CPP, NPA, NDF. Uulitin ko po sa Pilipino, walang ebidensyang ipinresenta na nagpapakitang ang anakbayan ay recruiting arm o may anumang koneksyon sa CPP, NPA, NDF. Klarong-klaro po. Ang katotohanan po, Mr. Chair, ay ang aming organisasyon ay hindi front ng mga CPP, NPA, NDF o kahit na anong pamang armadong grupo. Wala rin po kaming ginagawang illegal. If they have credible and admissible proof that we are engaged in prohibited activities, then they should file an appropriate case in court, not badmouth us and put our lives in danger. Kaya nga po nangangamba kami na ang todo-todong pagre-redtag sa amin ng NTF-ELCAC sa ngayon ay paghahanda sa isang crackdown sa mga cause-oriented groups at sa oposisyon gamit ang bagong Anti-Terrorism Act of 2022. And I'm sure that the chair will not allow this to happen. This propaganda blitz is apparently aimed to prepare public opinion for the eventual designation and proscription of our organizations as terrorist groups, the criminalization of dissent using the unconstitutional provisions of the law, and the perpetuation of President Duterte's tyrannical regime. Let me end, Mr. Chair, with an appeal to our members of the Senate. Sana po ipatigil nyo na itong red tagging at terrorist labeling. Isa po itong pasistang pakana para supilin ang mamamayan at maging target ng counter-insurgency operations ang mga legal na organisasyon. Bahagi po ito ng pagtatangkang in-neutralize
kung hindi man patayin ang mga hindi sumasang-ayon sa kasalukuyang administrasyon at mga lumalaban para sa karapatan ng mga mahihirap at inaapi. Red tagging is a threat to our personal safety, to our lives, to due process, to freedom of thought and expression, the right to association, and to our democratic way of life. Huwag niyo sanang hayaan ng NTF-ELCAC at mga pinaparada nitong assets na magbato ng kung ano-anong kasinungalingan at mga walang batayang akusasyon na hindi naman kayang tumindig sa hukuman o patas na larangan. Our accusers should put up or shut up. Sana po huwag magpagamit ang Senado sa mga karumal-dumal na pakanang ito ng NTF-ELCAC at ng Administrasyong Duterte. Yun lamang po, Mr. Chair, Senate President. Maraming salamat po. Magandang umaga. Mr. Chair, may I request that Attorney Colmenares be recognized. Thank you, Mr. Chair. May PowerPoint po ako if with the Senate in the committee's indulgence po. Magandang umaga po, Senate Chair, Senate President, Senator Soto, and Committee Chair, Senator Lacson, at sa lahat ng mga senador na nandirito ngayon. At sa ating defense sector led by Secretary Lorenzana at sa kanilang mga witnesses na o resource persons na tinawag dito ngayon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang akin pong PowerPoint, if you notice, ay may tatlong laman lang. Ang unang laman, ang aligasyon ng NTF-ELCAC. Ang pangalawa ay ang pruweba nila sa kanilang aligasyon. At yung pangatlo ay yung pag-summarize doon sa nilahad ko. Naging issue po dito sa Senado, the last hearing, ang claim ng mga biktima, red tagging ito. Ang sabi ng defense sector, hindi, truth tagging yan. Siguro, ma-resolve ito natin at tingnan, hindi lang ng Senado, kundi ng publiko. Iyan ba'y truth o iyan ay red tagging? Nag-red tag sila ng 50 church organizations at mga NGOs katulad ng Swedish Red Cross, Caritas Switzerland, Caritas Belgium, Oxfam, Bread for the World. Ang sabi ng mga biktimang NGO, red tagging yan. Ang sabi ng defense sector, no, truth tagging yan. Pati Defense Corps, nabasa ko sa dyaryo, na red tag Defense Press Corps mismo. At ang necessitated the Defense Press Corps to even issue a statement calling the attention of General Parlade. And of course, na-discuss kanina ang please, ang PowerPoint please. Na-discuss kanina ang issue ng Red October. Red October, na-discuss naman ni dating Congressman Teddy Casino, nakahilera in collaboration with the CPP. Liberal Party, nabanggit si Vice President Robredo, Magdalo, nabanggit si Senator Trillanes, at marami pang iba, mga obispo, lahat. Ang sabi ng mga inaakusahan, hindi totoo yan. Ang sabi siyempre ng defense sector, truth tagging yan. So siguro desisyon na natin itong issue ng truth tagging. So tatlo lang naman yan. Next slide please. Pwede ba siyang mabuo, if I may request? Yung mabuong slide ba para makita yan, please? Thank you. So, ano ang aligasyon? Ang aligasyon, marami Mayamuna, Bayan, Gabriela, Movement Against Tyranny, maraming organisasyon, mga personalities, members, CPP, NPA. In fact, sa isang witness dito sa Senate, sabi niya, so lahat-lahat yun ay creation talaga ng CPP. Maraming dito, Mr. Chair, karamihan nito galing mismo sa Senate transcript ng last hearing. Ano ang buod na aligasyon na lang? At tingnan natin ang sinabi ni Mr. Celis. All of those sitting in Congress representing Anak Pawis, Bayan Muna, ACT Teachers, Gabriela Women's Party, Kabataan Party, you cannot sit there, much less you cannot even be nominated as part of the party list representation of this organization, which are created by the CPP, led by the Communist Party, connected and supporting the NPA, NDF for the armed struggle and the violent overthrow
of our nation. You cannot be there in Congress if you're not hardcore CPP cater. Well, hindi totoo yan, Mr. Chair. Alam mo, palagi na nilang sinasabi na, oh, kayo dyan sa Makabayan, NPA kayo. Pag tinatanong mo, oh, paano mo nalaman? Wala lang. Ang sagot nila dyan, kasi hindi nyo kinukondina ang armed struggle. Mr. Chair, failure to condemn is not even a crime in the Philippines. So, issue yan na pinaliwanag ni Congressman Teddy Casino kanina, yung issue ng kondinasyon. Pero Mr. Chair, wala silang ebidensya, paulit-ulit ang sinasabi. Next slide, please. So, kung yan ang ebidensya, kung yan ang aligasyon, ano ang proof or evidence supporting the allegations? Una, Mr. Chair, dokumento. But none were presented in the last hearing at inamin pa irregularities and legal infirmities were even admitted during the last hearing. To quote the transcript, the chairperson, how about the chain of custody? Well established. Mr. Monteagudo said, this is one actually of the problem, sir, on the legal aspect, on the chain of custody, because sabi ng chairperson, baka naman illegally obtained yan. Killer na lang yan. Mr. Monteagudo said, oh, some of the procedures were not followed before. Some of the documents, it's really a challenge, sir, between the investigation and intelligence. Kaya sila mismo umamin na yung mga dokumento nila na hindi nga nila ma-establish na legally procured and the chain of custody was established. Alam niyo po, pag mga dokumentong walang authentication, irregularly produced, pwede talagang maritoke yan. Madali ka lang magsabi ng kung ano-ano sa dokumento na yon kasi hindi siya established. So, kung wala pala silang dokumento, Mr. Chair, saan sila nag-rely sa aligasyon nila? Kasi yung NTF-ELCAP, lahat naman sila, conclusionary ang sinasabi nila. Conclusion namin, front yan. Pero anong batayan? Nag-rely sila sa witnesses. Hindi dokumento, witnesses. Next slide, please. Ang mga witnesses na pinresent nila, led by the star witness, Mr. Jeffrey Celis. Bakit star witness si Mr. Celis? Una, Mr. Celis has the highest position. Ang claim niya, National Operations Command ng NPA. Yung iba kasi, lokal. No? So, mga personal nilang karanasan doon sa lokal nila. Probinsya man yan o kung ano mang unit sila. So, Mr. Celis has the highest position. Mr. Celis also claims direct personal knowledge on all Makabayan representatives in Congress, bayan, etc. Katulad niyan, sabi niya, si Rep. Colmenares is a CPP Commission member of the United Front Commission. At syempre, sinabi niya rin may personal knowledge siya na ang bayan muna at may ebidensya niya are fronts ng CPP. Pero wala siyang patunay na nilabas. So kaya siya ginamit na star witness, I presume, dahil sa ganong mga kalagayan. Next slide, please. Bakit namin nasabi na star witness at nag-rely sila kay Mr. Celis? Pansinin sa transcript, Mr. Monteagudo, alias Ka Eric or alias Victor explained this when he revealed that the CPP has nevertheless been successful in installing members in the seats of power, particularly in the halls of the legislative body of Congress. So, Mr. Celis, nagde-defer sila doon. Siya ang may alam eh. Sabi ni Mr. Monteagudo, alias Ka Eric added in his book, The Wars Within, that the CPP has long operated in this legal spectrum for being a part of progressive party list in Congress. Again, hindi lang si Ka Eric, pati libro niya, which by the way, we haven't read and probably the Senate members haven't read, The Wars Within. Pangatlo, marami pa yan. Mr. Parlade said during the Senate, Mr. Chair, gusto kong balikan yung tanong nyo kanina about the test kung ikaw ay pwedeng mag-CPP and I hope Eric will corroborate my, well, as of now, ano pa lang, sir, haka-haka pa lang. So klaro, that they're really deferring to Mr. Celis all throughout the hearing. Siya ang star witness. Next slide, please. So who is Mr. Celis?
And why did the defense mainly rely on him? Well, siya siguro din ang pinaka-longest serving sa lahat ng witnesses. Ang claim ni Mr. Celis, 27 years siya sa CPP-NPA from 1988 to 2015. And I quote the interview ni Ka Eric doon sa DZRH. Good morning, Kadeo, at sa staff niyo sa DZRH. Ako po si Ka Eric Kadeo. Ako po ay 27 years sa CPP-NPA. From 2001, Kadeo, ako po ay na-deploy sa NPA National Operations Command. March 2001 hanggang 2015. So ibig sabihin po noon, ang total ng buong buhay ko sa CPP, it was 27 years. 1988 to 2015. Ang problema lang po, sa sinabi ni Mr. Celis, mayroong interview sa kanya pala ang inquirer at kay Mayor Treñas. At basahin ko po. In March of 2009, Celis said he started working as a casual employee of the Iloilo City Hall and as a political liaison officer of Mayor Jerry Treñas. Treñas on Wednesday denied that Celis was his political liaison officer, but confirmed that he was hired as a casual employee of the city. After the May 2010 elections, Mayor Jed Patrick Mabilog appointed Celis as his political liaison officer and later spokesperson. But due to his often virulent verbal attacks against critics and political rivals of Mabilog, Celis was stripped of his role as the mayor's mouthpiece, but continued to serve as Mabilog's executive second assistant until February of 2016. Ibig sabihin, Mr. Chair, doon lang sa media report, si Mr. Celis pala is a very controversial figure attacking the enemies of Mayor Mabilog, which is, pwedeng mag-isip, member ka ng NPA, pero usually, ang intindi natin, siyempre low profile ka dapat, di ba? Pero dito, high profile, as late as 2016. Next slide, please. Sadly, may nakita kami, Mr. Chair, si Mr. Celis, na nag-claim siya na NPA National Operation Command, nag-file pa siya ng high-profile ombudsman case against former Iloilo Provincial Administrator Manuel Mejorada in 2012 for Mejorada's failure to file his SALN. We will submit to the Senate the ombudsman decision dismissing that complaint. And of course, Mr. Mejorada again also filed, kasi mainit ang labanan sa Iloilo, with the ombudsman a complaint against Mr. Celis for supposed irregularities in awarding of parcels of land to Mr. Celis. Parang may issue ng regularity kung bakit nagkaroon siya ng maraming lupa when he was an employee of the City Hall. So, bakit ginagawa ni Mr. Celis ito? National Operations Command siya. Siguro makikita yun sa isang press con nila ng PCOO sa National Press Club ng October 31, 2020, recently. Ang sabi ni Mr. Celis, baka nalimutan niyo na ako si Jeffrey Celis. Ang aking middle initial ay K, kontrobersya. Doon ako nabuhay. So maybe that is his reason for why he is engaged in these high-profile debates with the political opponents. But for us, Mr. Chair, at least interpretasyon namin, parang hindi kami makapaniwala agad na NPA National Operations Command. But anyway, it was clarified by Mr. Celis. Next slide, please. Kasi po, nung sa Senado na, nagbago ang kwento. 15 years na lang siya sa CPP-NPA from 1991 to 2006 nang pumunta siya kay Secretary Raul Gonzales. So anong na-establish dito sa Senate transcript? 2006, Mr. Celis went AWOL, page 134 ng TSN. He went to Secretary Gonzales, but Mr. Celis claims he did not surrender to Secretary Gonzales. Then he went to Tagaytay for a few months and later returned to Iloilo City. In 2009, he worked at the City Hall. Ayon mismo sa sinabi ni Mayor Treñas at Mr. Celis doon sa
Inquirer interview. And he later became the political liaison officer of Jed Mabilog and later spoke. 2016, Mr. Celis was included in the narco list announced by President Duterte. So yun po yung na-establish dito na record niya. So 2006 pala ang kanyang ending, 1991 to 2006, hindi 27 years, kundi 15 years lang. Next slide, please. Ang aming rebuttal, Mr. Chair, is this. The testimony of Mr. Celis, as well as the other secondary witnesses, untrue, incredible allegations without competence, Mr. Chair, competent evidence. Ang una, Mr. Celis alleged that all Makabayan representatives who get a seat in Congress, such as former Congressman Eric Colmenares, Carlos Zarate, are CPP members. In fact, sabi niya nga kanina, by virtue doon ng miyembro na sa Kongreso kayo, high-ranking CPP kayo. Hindi totoo po yun. In fact, wala siyang sinabing prueba doon sa mga aligasyon niya. Additionally, Mr. Chair, Mr. Celis left the CPP-NPA in 2006 para sa transcript. So it is clear he cannot claim personal knowledge because the term of Representative Colmenares only started po in 2007. Ang term ko po 2007, kung umalis na siya sa 2006, paano niya malaman yun? Anong personal knowledge niya? I mean, in 2006, Mr. Chair, Congressman Neri Colmenares does not exist. Kasi 2007 lang ako, ang term ko nagsimula. So, yun po. Tapos yung mga sinabi niya na bayan, mga CTG-linked organizations, wala namang dinagdag na prueba na may personal knowledge. Next slide, please. Maliban sa mga claims niya na sabi namin hindi totoo, at imposible, kasi wala ka na sa CPP-NPA, parang ang dami mo pang alam. Marami rin siyang mga aligasyon na wala naman siyang prueba ng kanyang personal knowledge na ang oposisyon ay nag-conspire with the CPP to oust a sitting president. Bakit ko nasabi niyan? Kasi po, sinabi ni Mr. Celis dito sa Senate na may personal knowledge siya na ang CPP-NPA, yung anti-Estrada political opposition at yung Catholic Church ay nag-conspire to overthrow a sitting president. Nakalagay sa transcript. From 1991 to 2001, Mr. Chair, Senator Ping, involved ka sa history ko. Ikaw ang Chief PNP noon. Yan ang huli kong bahagi sa open mass movement. Nung pinatalsik namin si Pangulong Estrada, we organized, conspired, collaborated in a broad alliance to establish the Era Resign movement. It was a collaboration of the Communist Party, of the church leaders, of the traditional opposition politicians na hinayaan ni Pangulong Estrada. Mr. Chair, wala siyang ebidensyang pinresent on how he came up with a serious allegation that the political opposition conspired with the CPP-NPA to oust a sitting president. That is a crime dito, Mr. Chair. Sino bang political opposition noon? Former President Gloria Arroyo, former President Ramos, sila Senator Gingona, Cardinal Sin. You cannot just allege a serious crime, Mr. Chair, na parang sinasabi mo along the way na totoo ito. Especially when you're imputing a serious crime against former presidents. Next slide, Mr. Chair. Next slide. He also imputes a crime on Secretary Raul Gonzalez, helping provide cover identity to the NPA. Ito nakalagay. In fact, sir, maglalahad na ako, sir. Confession time na naman ito. When I was with the NPA, when Secretary Gonzalez, siguro nakikinig lahat, was DOJ Secretary or backstop ID at Witness Protection Program, pero NPA kami.
Saan ko kinuha yung ID? Sa loob ng Padre Paura, pero sa undersecretary niya. Pero nandyan din siya, referring to Secretary Gonzales. Medyo siguro nagulat ng chair. Sabi ng chair, so hindi alam ni Secretary Gonzales na infiltrated niyo pala ang DOJ. Sabi ni Mr. Celis, hindi, alam niya, na-impay ako. Medyo sabi ng chair, yes, alam niya na kung dati kang NPA, kasi sa kanya ka nag-seek ng sanctuary. Pero hindi niya alam na infiltrator kayo ng DOJ. He insisted, hindi, NPA talaga kami, sir. This is one of the rare moments, Mr. Chair, Senate President, where Jeffrey Celis is qualified as a witness. Kasi personal knowledge talaga yan. Nandun ako sa Padre Paura, binigyan ni Secretary Gonzales ang mga NPA ng cover identity through the WPP. Ang problema, nag-impute siya ng crime kay Secretary Gonzales, pero Secretary Gonzales is already deceased. So, yan ang problema dito, Mr. Chair, sa imputation na ito. Next slide, please. So, marami pa po siyang sinabing iba, mga other statements na sinabi niya, may 68 million daw per year each office of the Makabayan representative, Sarate, Gaite, hindi pa daw yan pondo, ka-office lang yan. Mr. Chair, sa aming dokumento, marami na silang beses nagsabi, Mr. Chair, ay yung pondo nyo, china-channel nyo sa NPA. Pag tinanong, paano mo maprobahan yon? Anong basis mo? Wala naman silang mailagay na basis, Mr. Chair. Alam niyo po, Mr. Chair, maraming beses oposisyon kami sa Kongreso. Pero, Mr. Chair, kung oposisyon kami, matagal na kaming pinitlagan ng administrasyon kasi they're looking for a way na ma-disparil kami sa pag-oppose sa kanila. Ang mga dokumento, Mr. Chair, sa pondo, hawak ng DBM, hawak ng COA. In fact, they can also file charges against us sa ombudsman. Pero sa mahabang panahon na nandun ang Makabayan, Mr. Chair, sa Kongreso, not a whiff of corruption ang dumaan sa amin. In fact, yun nila, kung meron silang ebidensya at napakahaba na namin diyan sa Kongreso, saan yun? So, Mr. Chair, marami pa silang sinabi, si Rep. Ilago daw attended a CPP-NPA underground meeting sa UP College of Law. Mr. Chair, hindi na nga masyadong diniscuss ito kasi CPP-NPA underground meeting sa lahat ng lugar doon ka pa sa College of Law. Movement Against Tyranny daw was created by the CPP and the spin-off of the ERA Preside movement in 2001. Mr. Chair, ang ERA Preside movement was in 2001, nearly 18 years ago, whereas ang Movement Against Tyranny, 2018 lang nabuo. So, Mr. Chair, yun yung problema sa mga testimony nila. Next slide, please. So, kung wala pala silang ebidensya, Mr. Chair, so bakit sila nagre-red tag? Wala naman silang personal knowledge. Bakit nila ginagawa noon? Mr. Chair, tingnan natin sa transcript. Excuse me, sabi ng chairperson, instead of attending daw this public hearing, mas maganda pa i-file nyo na lang daw sa korte ang kaso nila kung mayroon kayong ebidensya. Ang sabi ni Mr. Monteagudo, we are building up our case, sir, and in due time, there will be cases. My God, Mr. Chair, when they speak in public, parang Bible truth ang kanilang sinasabi na alam namin yan, may ebidensya kami. But pag tinanong sila dito, we're still building up a case. Hindi po ba pwedeng pagbawal yan? You're still building up a case, pero pag sa publiko, vilification, profiling, mudslinging. Ang pag-amin mismo, Mr. Chair, na wala silang personal knowledge o ebidensya, klaro sa sinabi ni Mr. Celis sa Senado. I would like to address also Mr. Nery Colmenares, my former comrade in the CPP. Personal knowledge required is only in the court of law, sa trial court. In the court of law, in the judicial requirement, Mr. Senator, required kami na mag-produce on the weight of evidence based on the rules of evidence ng korte. Sa korte,
so angry with Mr. Celis. Siguro, one thing that will shed light kung paano nasangkot si Jeffrey Celis sa droga. Next slide, please. Last 2 slides na lang, Mr. Chair. Next slide. May exchange, the slide before, may exchange ang Senate Chairperson with Mr. Monteagudo. Next slide, previous slide pa, please. The previous slide, yes. Sabi ng Chairperson, well, if I were to assume, ang assumption ko rito, Nika has been coordinating with PDEA and DBP. PDEA particularly, kasi without coordination with PDEA, kung bakit nasangkot si Mr. Celis sa droga, tapos pinoproject niyo ito, nasama sa narco-list, nag-project kayo sa... I'm just wondering, nagtaka talaga ang Senate Chair, I'm just wondering, bakit Nika papasok sa... Kasi lumayo na. This is pagkatapos nahaluan na ng droga. Ang sabi ng chairperson, is that inclusion part of the cover-up para maproteksyonan si Eric? Or is it the other way around? Ang sagot ni Mr. Monteagudo, no, the other way around. Or sabi ni chairperson, you really projected him for a particular intelligence project? Mr. Monteagudo said, well, it's when the president took over, his priority is drugs. That's why it's really, really drugs, illegal drugs. So ang interpretasyon namin, Mr. Chair, hindi siya asset. Tingnan namin nagsisinungaling siya na asset siya, kaya siya na-involve sa droga. Talagang na-involve siya sa drug list because may basis ang presidente doon sa pag-involve niya sa drug list. Pagkatapos niya na-involve doon, tsaka na lang siya pumunta sa military at nagsabi, pwede ba proteksyonan niyo ako sa tukhang? Pero magte-testify ako kung sino man yung gusto niyong te-testifyan ko. That goes into the motive, Mr. Chair. But that is our interpretation and it's up for the Senate to interpret that. Last slide, Mr. Chair. So, ano ang ending nito? Ano ang game plan? Hindi pala sila magpa-file sa korte pero gusto nilang mag-red tag. Red tag para ang publiko ay magsasabing, ay terorista nga talaga, NPA na talaga yan. Then, if a file nila actually is proscription and designation under the terror law. Bakit? Mas madali kasi yan eh. Designation is only probable cause. Ang prescription proceeding sa korte, because it's an administrative proceedings, is merely substantial evidence. So, halimbawa, Mr. Chair, nagtagumpay sila na na-destroy nila ang makabayan, na-destroy ang bayan, ang lahat ng mga activist groups. Matatapos ba ang giyera sa atin? Hindi, Mr. Chair. Bakit? Gobyerno mismo umamin na ang roots ng conflict at solusyon sa giyera ay i-address ang legitimate issue ng mga nagre-rebellion katulad ng CPP, NPA, NDF. Ano yung mga issue na yon? Poverty, injustice, other social ills. Hindi mo tapos-tapos yan just because you destroyed makabayan. Magdag pa, Mr. Chair, kung ma-prescribe kami o ma-designate, sige na. It will also boost the administration candidate in 2022. Bakit? Ang makabayan po at bayan, marami kaming very, very active campaigners sa buong mundo. At sa buong mundo, sa buong bansa, Mr. Chair. At kami ay hindi naman ngayon makakampanya for the opposition at sigurado yan. Hindi rin kami makakampanya against the administration. So ito ba ang tulo na gusto natin, Mr. Chair, sa red tagging? Lalapastangan ang mga aktivista at mga biktima ng red tagging kahit walang ebidensya para lang sila ma-vilify sa front ng publiko. So Mr. Chair, siguro isang up ko lang in a way na sana tama ang sinabi ni Congressman Casino kanina at Congressman Zarate, ihinto na ito. Hindi pwedeng hayaan natin na magulo ang ating bayan just because people are imputing crimes against, the defense sector is imputing crimes against activists, critics, and dissenters na wala naman pala silang batayan at hindi naman pala totoo. Maraming salamat, Mr. Chair. Magandang umaga sa inyong lahat. Mr. Chair, may request that Attorney Pahilga, who is online, be recognized as our next resource person. Yes, please proceed. Attorney Pahilga, Gilbert, you may now proceed.
Jubert, Attorney Jubert. Nakamute ka pa, Attorney Jubert. Hello? Hello? Please proceed, Attorney Jubert. Check, marami na din sa mga research persons at sa mga nanood o nakikinig sa hearing na ito. Ako po si Attorney Jobert Pahilga. Nandito ako ngayon sa Senate hearing dahil nais ko rin pong pasinungalingan ang malicious, self-serving, baseless, and dangerous accusation against me by Mr. Jeffrey Celis. Sa mga radio interviews ko sa Iloilo, Mr. Chair, si Mr. Celis ay nagsabi na ako raw, si Attorney Pete Miliesa, si Mr. Relan Vergara ay recruiters ng CPP-NPA. Inaharas raw namin ng kanila. Pero I denied being on the state. I am not a recruiter of the CPP-NPA. I am a lawyer for the longest time, for 18 years, and I challenge Mr. Celis to name the person or person recruited to the Communist Party of the Philippines and the New People's Army, ilan sa at panukit. Mr. Chair, si Mr. Celis ay matagal ko ng kaibigan. Nagkakilala kami noong pang 1991 nung kami ay kapwa estudyante sa West Visayas State University. Kayo kami aktivista noon. Nung malaman ko na siya na pala ang star o ace witness ng gobyerno, particularly ng LCAC, National Task Force to End Local Communist Armed Movement, at siya yung pinaka-source ng information sa pag-red tag ng mga legal personalities and organizations, I made a Facebook post detailing how I know him and why I don't believe his allegation, and even dare to say that he is lying, and he lied even to his handlers about his so-called deep involvement with the CPP-NPA. Mr. Chair, si Mr. Celis ay hindi nag-aral sa UP Diliman katulad ng kanyang sinabi sa interview kay Joe Macalma. Siya po ay nag-aral sa West Visayas State University from 1990 to 1994. And totoo ang sinabi niya na siya ay editor ng Forum Dimension na siyang official student publication ng West Visayas State University. From 1994 hanggang 2004, even Mr. Celis would confirm this, he was the spokesperson of Bagong Alyansang Makabayan, Panay, and his chairperson. In fact, he was interviewed and confirmed this fact the report of March 6, 2011. Noong 2005 o 2006, Mr. Chair, si Mr. Celis ay pumunta sa bahay ko sa Manila at humingi siya sa akin ng tulong at sabi niya nanganganib ang kanyang buhay dahil baka patayin siya ng military dahil siya ang face, quote-unquote, ng mga aktivista sa Panay. Hindi ng NPA, kundi ng mga aktivista. Dahil kaibigan ko siya, binigyan ko siya ng sanctuary, pinatira ko sa bahay namin sa Manila, at hinanapan ko rin ng aking kliyente at mga kaibigan na kung maaari ay patirahin siya doon. Matapos noon, 2006 to 2007, parati ho kami nagkikita at in fact, tumulong pa ho kami upang makabili ang mga Koreano ng lupa sa may Amadeo, Cavite, kung saan itinayo nila ang eskwelahan at simbahan at doon po nagturo si Mr. Celis na mula July 2007 hanggang February, ng February 2008 hanggang December, sa pagkakaalam ko po, ay nagturo po siya sa mga Koreano ng English course. Then nagkita ko kami doon sa may Northern Samar, nung ako ay may hearing doon, kasama niya ang isa naming kaibigan, at sinabi niya sa akin na siya ay nagtatrabaho sa Masipag at sa Plan Philippines na isang project kung saan siya ay isang community organizer.
in 2009 to 2010. In 2009, nagtrabaho rin ho siya sa may Iloilo City Hall at nung manalo po si Mr. Jed Patrick Mabilog bilang mayor ng Iloilo ay nagtrabaho ho si Mr. Celis sa City Hall ng Iloilo mula July 2010 hanggang February ng 2016. Noong 2010 po, ako ay tumakbo na mayor sa aming bayan sa Antique. Si Mr. Celis po ang aking katulong at parati po kaming nag-meeting at nag-uusap. Kaya po, nagulat ako sa kanyang pinagsasabi na siya ay isang napakataas na membro daw ng Communist Party of the Philippines or ng New People's Army na nasa operational command pa daw siya. Kaya ho, ako ay nagtataka kung ganun pala, bakit nasa City Hall siya ng Iloilo mula noong July 2010 hanggang ng February 2016? Na-infiltrate na rin po ba ng City Hall, ang City Hall ng Iloilo ng mga NPA? Ang katotohanan po, si Mr. Celis ay nawala sa Iloilo matapos na pinangalanan siya ni Presidente Duterte noong August 7, 2016 na isang drug personality. At namatay po yung spouses o dikta noong August 29, 2016. Si Mr. Celis sa tingin ko po ay natakot na mabiktima ng tukhang o di kaya mabiktima ng drug war, killings. Kaya ho siya nawala at suddenly nag-resurface bilang siya ng star witness ng MTF-LCAC. So, dapat po natin suriin, Mr. Chair, ang mga pinagsasabi ni Mr. Celis. Taganang akin bilang kanyang kaibigan, ito po ay hindi totoo. Siya po ay isang legal na aktivista at parati po siyang naririnig ng mga tao noon nung siya ay aktivista pa sa Iloilo bilang person ng bayan. At ang kanyang sinasabi na siya ay high-ranking member ng CPP-NPA ay bahala na ho kayong maghusga, pero meron hong record na noong si Mr. Celis 1991 at hanggang February 2016 ay makikita ho at na maririnig ho ninyo sa radio interviews, sa TV interviews. At gusto ko lang pong sabihin kay Mr. Celis, dahil ako tinawag niya at sinabing recruiter ng CPP-NPA, mayroon na pong mga taong umaaligid sa aming bahay sa Iloilo, kung saan ikaw ay nagpupunta, Mr. Celis. Alam mo yung bahay namin. Hinahanap at tinatanong na ako kung nasaan ako at nabanggit ang pangalan mo. Kaya natatakot po ang pamilya ko dahil sa walang mo, sa iyong mga sinabi na walang batayan. Natatakot ang pamilya ko na baka sila madamay o baka ako ay mamatay rin. Mahirap ma-red tag. Hindi ko totoo na ako ay recruiter ng CPP-NPA. At dapat yan, Migo, Jipoy, don't continue selling your soul to the devil. Yun lang po yung gusto kong sabihin, Mr. Chair. I overrate the statement of Attorney Nery Colmenares. We should examine the person of Mr. Jeffrey Celis, not believe hook, line, and sinker what he is telling, because the records at the City Hall of Iloilo are readily available. He could not have been a member of the National Operational Command of NPA for 27 years, as he alleged, because, as I said, he is a public figure, a public personality in Iloilo City since 1991 until February of 2016. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you. Mr. Chair, may I request that now we recognize Ms. Cristina Palabay, Karapatan Secretary General, who is also in Zoom. Yes, Ms. Cristina Palabay is recognized. Magandang araw po, Mr. Chair. Narito po ako para i-present ang aming pagtingin tungkol sa red tagging at nakita na aming implikasyon nito sa life, security at liberty ng mga individual at o grupo na nakaranas o nakakaranas nito.
Kumakatig po kami sa human rights at international humanitarian law at lahat ng paglabag dito ay aming pinupuna. Bilang isang human rights NGO, papel at mandato po namin ang i-monitor ang compliance ng Estado sa human rights obligations nito dahil nakalahad po ito sa international at national human rights instruments natin na ang Estado ang primary duty bearer ng mga karapatan ng mamamayan. Kaya naman po, aming tinutulungan ay ang mga biktima ng state actors habang nire-refer namin ang mga aligasyon sa paglabag sa karapatang pantao ng tinaguriang non-state forces sa mga ahensya ng gobyerno na di hamak na mas malaki ang resources sa amin sa pagtugon sa mga kasong ito. Mayroon ding isang tanggapan na maaaring nagdulog ng mga ganitong reklamo sa ilalim ng Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights and International Humanitarian Law or CARIL, na kung saan mismo ang mga militar, kapulisan, mamamayan ay naghahapag ng naturang reklamo. Marami po kaming natulungan na biktima ng extrajudicial killings, enforced disappearance, torture, illegal arrests at iba pa. Ang ilan po rito ay mga kaanak ni Karen Empeño, Sherlyn Cadapan at ni Jonas Burgos sa pagdukot ng kanilang mga anak. At ang pagkakondik po ni General Jovito Palparan na notorious na red tagger nung nakaraang dekada ang isa sa mga naging kaganapan dito. Dahil sa aming trabaho bilang human rights workers, nangalagay kami sa mga panganib na sitwasyon na humahantong sa pagpatay sa ilan sa aming mga miyembro. The UN Human Rights Committee said sa kanilang pagtingin na may pananagutan ang Estado sa pamamaslang sa aming pong human rights workers na sina Eden Marceliana at Benjamin Hernandez matapos silang i-red tag nung koronel pa lang, si General Palparan. Ngayong kasalukuyang administrasyon, si Pangulong Duterte po mismo ang primarily ng red tag sa amin sa kanyang speeches at pronouncements. Tinawag pa nga po kaming organisasyon ng mga demonyo. Kaya naman, kahit UN Special Procedures po ay nagpahayag ng kanilang pagkabahala sa red tagging. Dahil sa aming pagtingin at sa kanilang independenteng pagsusuri, nag-i-incite po ito ng karahasan at paglabag sa aming pong mga buhay, liberty at security, at sa ang mga tao o grupo na nakakaranas nito. Matapos pong patayin si Attorney Ben Ramos na volunteer human rights lawyer ng karapatan sa Negros at si Escalante City Councilor Bernardino Taitoto Patigas Sr. na human rights worker din namin. Pumunta po kami sa Korte Suprema para ma-avail namin ang writ of amparo at habeas data. Ang nakakalungkot po dito, umabot na sa 3 human rights workers namin ang pinaslang. Mula nang ma-file namin ang petisyong yon, habang nakabinbin po pa rin ang petition for review namin sa Supreme Court para dito, taliwas sa sinasabi ni Yusek Badoy na didismiss na ng nasabing korte ang mga kaso laban sa kanya at maging kay General Padlate. Kami po ay lubos na nalungkot sa pagpaslang kay Attorney Ben dahil nakasama namin siya sa pag-handle ng mga kaso ng mga magbubukid sa Negros. Gayon din sa pagpaslang kay Councilor Toto Patigas na siyang kasama namin sa fact-finding missions sa mga komunidad sa Negros. Nalagay po ang mga mukha at pangalan ni Attorney Ben at ni Councilor Toto sa isang poster na nakadisplay sa mga pampublikong lugar sa Moises Padilla, Negros Occidental na nangre-red tag sa kanila, kasama ang isang hotline number sa police station. Inamin ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Superintendent Rodolfo Castil Jr. na inutos niyang i-circulate ang poster na yan sa Negros Occidental. Noong pinaslang po ang aming human rights workers sa Sorsogon na sila Ryan Hubilia at Nelly Bagasala noong June 2019, kami po ay nagluksa. Magte-testify po sana si Ryan sa Court of Appeals noon nang siya ay pinatay. Si Ryan po ay isang 20-year-old na student volunteer ng aming chapter sa Sorsogon at masugid at magaling na paralegal. Balak nga po niya sana ay mag-aral ng law at sumubok maging abogado at sa kanyang pagkamatay
Marami pong mga nanay sa mga komunidad sa Sorsogon ang nagtalamhati dahil itinuring na nilang anak si Ryan. Kumare naman ang turing ng mga nanay sa komunidad kay Nay Nelly, isang leader magsasaka sa Sorsogon na naging human rights worker din po namin. Nitong Agosto, pinatay po Sara Alvarez, isang paralegal ng karapatan sa Negros at isang mabuting kaibigan. Matapos ang napakaraming pagkakataon na siya ay naret. Continue, Tinay. Salamat po, Mr. Chair. Ulitin ko lang po dahil na-unmute po ako kanina. Noon pong Agosto, Mr. Chair, pinatay po si Sara Alvarez, isang paralegal ng karapatan sa Negros at isang mabuting kaibigan, matapos ang napakaraming pagkakataon na siya ay na-red tag. Kasama rin ang picture ni Sara sa poster kung saan nakalagay ang mukha ni Attorney Ben at ni Councilor Toto. Sa totoo lang po, Mr. Chair, perhaps Sarah's death is one of the hardest sa amin. Because Sarah is a very dear colleague who overcome numerous challenges, including the care of her daughter and the security of her family when she was red tagged. I myself have been subjected to death threats, threats of sexual violence, and misogyny statements, and the reprisal suit in my capacity as Karapatan Secretary General, doing human rights work here in the Philippines, and advocacy work in international platforms, such as the UN Human Rights Council. Excuse lang po, Mr. Chair. Inuulit ko po, red tagging puts people's lives, liberties, and security on the line. At hindi po ito isang harmless statement o post lang sa Facebook. Ang aming mga human rights workers na pinatay ang patunay rito. At ganito rin po ang pattern sa iba pang kaso ng extrajudicial killings. Ang mga sundalo po at mga opisyal ng gobyerno ang paulit-ulit na nagbigkas ng kanilang mga pangalan at ng mga organisasyon nila sa media, mga forum sa mga eskwelahan at iba pang lugar. Nakaplasta sa mga kalye, ikinakalat ang mga flyer na andon ang mga pangalan nila. Nag-aakusa sila na sila ay mga kriminal, mga demonyo, mga NPA, nananawagan na sila ay sugpuin. Sinusurveillance sila. Sinusurveillance po kami, Mr. Chair. Nakakatanggap kami ng death threats sa cellphone, personal messages, tapos ang ilan pong mga kasama namin ay pinatay. Hindi naman po coincidence lang ito na ang 100 human rights defenders na pinatay in the past 4 years out of the 328 na sibilyan na document na pinaslang sa counterinsurgency operations
ay ni-red tag, pinagbantaan, sinurveillance ng mga sundalo o ng mga pulis bago sila patayin. Hindi rin po siguro coincidence na halos lahat ng kasong ito ay walang kinahinatnang masinop na investigasyon na humantong sa pagkakulong ng mga may sala. May Administrative Order number 35 at task force daw po na nag-iimbestiga sa mga pagpaslang na ito. Pero marami kung hindi man kalakhan ng mga kasong ito ay walang substantial na resolusyon sa mga kaso. Ang isa rin sa mga pinakamalalang halimbawa ng masamang epekto ng red tagging, ang ipinail na kaso ng Department of Justice proscribing the CPP and the NPA along with a list of more than 600 names, including the UN Special Rapporteur on the Rights of Indigenous Peoples and many Indigenous peoples leaders, activists, peace advocates, and rights defenders. Inamin mismo ng DOJ na hindi nila na-validate ang mga isinamang pangalan at nagmula lamang ito sa NICA. Pero sabi nga, the damage has been done. The targets were placed on the backs of those in the list. Many of the names were taken off the list after the strong campaign and legal petitions of their counsels, but 3 of them were killed after. Randy Malay, Randy Echanis, and Sara Alvarez. Ito po ang mayor na problema sa red tagging. Walang pagkilala sa distinction sa isang combatant at isang sibilyan, sa aktivista at sa may armas. Noong report pa po ni UN Special Rapporteur Philip Alston noong 2007, sinabi niya na yan. Bakit pinagpapatuloy pa? Binanggit din ni Professor Alston na ang counterinsurgency programs na may focus kapwa sa civil society leaders ng mga tinagurian ng gobyernong front organizations at mga grupong armado ay tumutungo sa extrajudicial killings na nagiging routine na or systematic. Kaya mariinding niyang nirekomenda na dapat tanggalin ang EJ case sa counterinsurgency operations, lalo na ang humahantong sa targeting at execution ng mga individual na bahagi ng civil society organizations. Pinanawagan na rin po ni UN High Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet sa isa gobyerno ng Pilipinas na itigil at ikondena nito ang incitement to hatred and violence and other harmful, threatening, and misogynistic rhetoric against human rights defenders and other critics of the government, both offline and online. Sa UN Declaration on Human Rights Defenders na isa ang Pilipinas sa mga unang nag-adopt, ang tampok na karapatan ng mamamayan na nilalabag ng red tagging ay ang karapatan ng kahit sino na nagtataguyod ng karapatang pantao sa freedom of assembly and of association, sa free expression, sa proteksyon at effective remedy. We emphasize, Mr. Chair, red tagging is an anathema to a democracy. The promotion and conduct of such acts attempt to invalidate, muffle, and silence the views and work of human rights defenders, activists, and advocates of social causes and the people's exercise of basic rights and fundamental freedoms. Practically any thought, dissent, watchdog role, and protest on government policies is susceptible to or has been met with red tagging. Even CNN Philippines, which reposted the call for donations of the League of Filipino Students, has been red tagged. Filmmakers who were going around schools for viewing of films related to martial law have been red tagged. Schools have been red tagged. Journalists have been red tagged. Lawyers, paralegal, and human rights workers have been red tagged. Artists, influencers, humanitarian organizations such as Oxfam and Caritas have been red tagged. Bishops and nuns have been red tagged. Urban poor communities, indigenous peoples, workers, students, government employees, health workers have all been red tagged. Legislators and local governments have been maligned by the NTF-ELCAP because they have spoken against red tagging. Kaya nga kahit po ang Commission on Human Rights ay naglabas na ng rekomendasyon matapos ang isang independent public inquiry na kanilang ginawa na dapat itigil ng executive branch ang red tagging and labeling of human rights defenders bilang terrorists or enemies of the state, based solely on the fact that such individuals and organizations are human rights defenders.
Napakatalamak na po ng practice na ito, Mr. Chair, at dahil maraming sektor na ang nire-red tag, lumalakas ang paniniwala na ginagawa ito para patahimikin ng oposisyon o malayang pag-iisip at pamamahayag dito sa ating bansa. Kaya nga po, ito ang tanong. Marami na ang dati pang nagrekomenda nito, pero bakit ipinagpapatuloy pa ang practice at pulisiya na direktang lumalabag sa karapatan ng mamamayan? Hanggang kailan at ilan pa po ang mapapatay sa aming mga human rights worker at ibang sektor bago pa matapos ang red tagging na ito? Hindi po makukumpleto ang presentasyon kong ito kung wala ang boses ng mga biktima, ng iba pang mga biktima ng red tagging mismo, Mr. Chair. Kaya naman po, aking ipagpapatuloy na at ipakilala ang mga biktima para silang magbigay ng kanilang mga testimonya. Ito po ang testimonies. Sisimulan natin sa video testimony ni Ms. Clarissa Ramos, a partner ni Attorney Ben Ramos at Executive Director ng isa pong NGO sa Negros, kasama ng iba pa pong mga biktima at kaanak nila. Maraming salamat po, Mr. Chair. I am Clarissa Ramos, wife of the late Attorney Benjamin Ramos Jr., was gunned down on November 6, 2018. The confluence of incidents and compelling circumstances give me more than reasonable ground to believe that it was the handiwork of government-backed death squads deployed in Negros Occidental. I am a human rights defender and worked in a development NGO based in Southern Negros Occidental for 27 years. My husband Ben dedicated his whole life serving the marginalized rural poor communities. He was the run-to pro bono lawyer of farmers, fishers, hacienda workers, environmentalists, activists, political prisoners, and people's organizations in Negros. I believe that he was killed because he stood up for justice and democracy for our people. Since Ben started handling agrarian and human rights cases, he regularly got death threats through text messages and was also subjected to surveillance. During the Arroyo administration, his name was included in the military's order of battle. He and a team of NUPL lawyers handling prosecution for the extrajudicial killings of IFI church worker and Bayan Muna coordinator Benjamin Bailes by identified military personnel were subjected to surveillance and harassment every hearing in Himamaylan City. I have a picture here when Ben, my husband, was having a hearing on 2 political prisoners in Southern Negros Occidental. Under the administration of President Duterte, the vilification, red tagging, and threats to my husband's life continued and heightened. In 2017, soldiers from the 62nd Infantry Battalion spread false propaganda against Ben and our NGO in the rural communities we serve and during their paid black radio program at the local Radyo Natin station. They told listeners not to seek legal advice from him as he was fronting for the NPA. Our NGO, with him then as executive director, was included in leaflets and flyers accusing us as supporters of the NPA. In April 2018, a picture of me and my husband, along with other human rights defenders, appeared in posters displayed in public places in Moises Padilla, Negros Occidental, tagging us as the CPP, NPA, NDF personalities. The hotline in the poster
directed the caller to the Moises Padilla Police Station. Negros Occidental Police Provincial Office Director Superintendent Rodolfo Castillo Jr. admitted that it was his office order to circulate the said posters in areas in Negros Occidental. To date, 3 of those in the poster have been murdered, namely Attorney Ben Ramos Jr., Escalante City Councilor Bernardo Patiga Sr., and human rights worker Zara Alvarez. In June 2018, leaflets were distributed by elements of the Civil Military Operation Company of the 3rd Infantry Division of the Philippine Army in Barangay Oringao, Cabangcalan City, vilifying our organization as supporters